morning mga ka-tech vlog. Ang ating tutorials ngayon ay kung paano gumawa ng playlist sa ating YouTube channel at kung paano natin ilalagay yung ating videos doon sa particular playlist na ating ginawa. Step 1 ay gagawin natin, pupunta tayo sa youtube.com mula sa ating browser. First, type natin yung youtube.com. Pag napasok na natin yon ay i-click na natin yung YouTube Studio. Pasok tayo sa ating YouTube Studio. At mula doon sa ating YouTube Studio ay i-click natin yung playlist. Yan. Pagkatapos ay lalabas ngayon yung interface na ito. I-click natin yung new playlist button na nasa upper right. Yan. Pagkatapos ay itatype natin ang pangalan ng playlist. In my case, yan, MS Word Tutorials yung gagawin kong playlist. I-click lang natin yung create. Naka-public siya, of course. Click natin yung create. And then, kapag ka-created na yung ating playlist, ay lalabas na itong interface na ito. And then, pwede pa nating i-edit yung title, pwede nating i-edit yung ating description, pwede nating lagyan ng description, at pwede nating i-share yung ating playlist. Para makagawa tayo para makapag-add tayo ng video, click natin ito, yung tatlong dots, click natin yung add videos. Yan, so click natin, then add videos. Pag click natin ang add videos, may tatlong options. Video search URL. Dito tayo sa your YouTube videos. Yan. Pagkatapos, isi-select na natin yung video na gusto natin i-add doon sa playlist. Kaya ito, Microsoft Word Tutorials. Yan, yung dalawang videos na yan i-add ko sa playlist. Mamaya tuturo ko naman paano mag-add sa channel dashboard. Yan, click natin yung add video. So may dalawa na tayong video ngayon na papasok dito sa ating playlist na MS Word Tutorials. Ayan. Ngayon naman, paano mag-add ng videos mula doon sa your videos. Ayan, kunyari ito na yan. Paano i-add ngayon sa playlist yan yung ating video na nandito. So, ang gagawin naman natin, hanapin natin yung video, click natin yung tatlong dots na patayo. Ayan, click natin, then click natin yung save to playlist. Select natin yung playlist kung saan natin siya isi-save. Pagkatapos nating ma-select ay pwede natin i-click yung close button. Yan yung second way. Ang pangatlong pamamaraan naman para ma-add yung ating video sa playlist ay pupunta tayo doon sa ating YouTube Studio pa rin. Kunyari, nandito tayo sa ating YouTube Studio. Pwede natin i-click yung videos. Pagkatapos lalabas yung listing ng ating videos. I-check lang natin yung box na nasa gilid ng ating video, yung checkbox. Ayan. Bigyan natin ng check yung mga gusto nating i-add doon sa playlist. Then, lalabas yung menu sa taas. Click natin ang add to playlist. Select natin yung playlist at click natin yung save. Ayan. So, lahat ng sinelect natin ay nandoon na yon sa ating playlist na MS Word Tutorials. So, ganyan lamang kadali mga ka-tech vlog. Sa mga gustong gumawa ng playlist, sundin nyo lamang yung binigay nating steps at magkakaroon na kayo ng playlist sa inyong YouTube channel. Thank you so much for watching and please don't forget to subscribe.